guys, uli mi sa among barang. We're going home. We're going south. South. We're going home. Back to the place where I belong. Who's there? You see who? Yossi. Abe. Nanili ko yung unang Hindi mo muna yung post. Video lang. Kay ka motor? Paano maragaw kaya? Ayo. Yan, nandito na po kami sa South Bus Terminal. Big. Ha? Big. Wala. Dalagit. Open. Ayan. Mingaw, walang tao. Asa ka? Sakay. Diyan. Asa ka? Lingkod. Puk. Kasama akong ninja. Sakay ni... Ilan ako mo. Katag na. Ay, sorry. Have a safe. Guess what? We're watching. Superman. Ay, Batman pala. Alright. Larga na jud ang bus. Singko. Guys, may kasama kaming army. Siguro, punta sila para. Ay, di pala. Punta sila sa inyo. Medyo, gaulan lang. Kanina kayo na mga army. Okay. Kuya kayo mga army. Wala masulog ba? Time check 1:39. And nandito po kami sa waiting shed ng Pandamong
Argao. Kasi maulan. Nga ba sa probinsya guys? Wala siya tao. Sko, minawa. Tapos ko kagabat dali. Albot na dito akong papa. Gusagulan? Gusagulan? Mga binuhi. Budgets balay. Alright. Thank you Lord. Safe ang biyahe. Bye bye. Thank you.